Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is mag-unbox tayo ng item ko from Lazada. So ayun nga, kung mapapansin nyo yung mukha ko ngayon is super ang gaspang dami chismis sa mukha, guys. So ayun nga, nagpa-facial ako last week. So ang tagal na kasi bago yung last time na nakapagpa-facial ako. So ang tagal. Oo, matagal talaga. So, ayun nga. Bago ako nagpa-facial, siguro mga 4 months na, gano'n. So, kailangan, depende siguro, pero ako kasi nung minentain ko talaga siya every 2 weeks, nagpapa-facial ako, nawala yung pimples ko. So, ayun nga. Ngayon, nung mga nakaraang araw, kasi wala talaga akong time magpa-facial. So, kaya ayan, dumami ang chismis ko sa mukha. Pero dito sa kabila, medyo nawala na. So, ayun nga. Tapos nagdadagat pa kami. So, kadalasan kasi sa akin nagkakaroon ng reaction pagka yung tubig sa dagat, yung dumadampi sa mukha mo kasi parang medyo malansa-lansa siya, diba? Nai-irritate yung face ko. So, ayun. Kaya, ayan, ang kinalabasan. So, ayun nga, kaya nung last time, nag-order ako sa Lazada ng ano na nga yun, yung One eternity later. basta, nakalimutan ko kung ano yung tawag, parang cleaning vacuum. So, ayun nga, nabili ko to for 547 pesos, kasama na yung shipping fee. So, buksan na natin siya. So, ngayon ko lang siya gagawa ng review. So, mura lang to, guys. Karaniwang kasi yung iba, nasa 1,500, ganun. Depende siguro kung saan mo o-orderin. Pero eto, ano na to, pinakamura na siya. So, ayan yung packaging niya. So, ayun nga, yung suction cup niya, merong 4 different na laki ng bilog. So, ayun nga, yun yung ipang-vacuum nyo sa kung saang part ng face nyo gustong vacuumin. So, ako kasi sa nose lang kasi baka ma-irritate tong face ko dito. Sabi dito, quality guarantee siya. Original factory product. So, quality guarantee. So, itry natin kung quality guarantee nga ba talaga siya. Buksan na natin. So, pagkabukas nyo, ayan, bubungad sa inyo ang styro. Ayan. So, pag inopen nyo siya, meron kayong makikita na instruction. Tanggalin nyo lang to. So, sa loob ng box, sa loob nitong product na to is meron siyang USB cable, which is, I believe, ayun, oo, pang-charge sa kanya. So, meron ding adapter. Tapos, andito na yung iba't ibang nozzles niya. Meron siyang 4 na pagpipilian mo. So, ayan, ganyan siya kalaki. Expected ko kasi pagka talaga online ka bumibili is ibang-iba yung product na makukuha mo dun sa nakikita mo. So, ayun nga. Maganda siya. So, hindi siya mukhang 500 pesos lang. Alam ko sa ibang seller, meron pang tagti 300 nito. Pero eto, super mura na niya. So, eto yung ano niya, yung start button. So, nakapag-cleanse na ako ng face. Tapos, ipapakita ko na lang sa inyo. Then, kung papalitan nyo siya is, ayun lang, ipupull nyo lang siya. Hindi nyo na siya kailangan pihitin. Ipupull nyo lang siya paalis. So, ayun. I-try muna natin to kung ano yung nakakabit sa kanya ngayon, which is the smallest size. So, isusum in ko na lang. Then, kung ayaw nyo makita yung mga chismis na lumabas, so, pwede nyo naman siyang i-skip. Pero eto, isusum in ko na lang para makita nyo kung talaga bang matatanggal niya yung
yung mga blackheads or whiteheads sa nose ko. Ayan guys, so i-start na natin siya. So itatry ko muna yung level 1, which is ayan lang. Then itry na natin siya i-back. Meron siyang natanggal na konti lang, as in konting-konti lang siya. Ayun guys, so parang walang natatanggal sa level 1, so itry natin siya sa level 2. Zoom in, pero may natatanggal siya. Level 2, ayan o. So, itry natin siya sa level 3 kung mas may matatanggal pa siya. Meron siyang tatlong level. Sa level 1 is yung pinaka-soft na pull lang niya. So, makikita nyo, ayan, nag-violet yung ilong ko. So, wag nyo siyang i-stay ng super tagal sa ilong nyo kasi baka magkaganyan din. So, ayun. Tapos yung level 2 niya is parang may yellow-green na siya. Then, yung third na pinakamalakas is magiging red siya. So, ayun. Meron siyang nakuha. Hindi nyo naman mararamdaman na masakit. So, ayun nga, sabi ko, wag lang talagang i-stay sa isang side kasi may possibility na masaktan yung ilong nyo. Ayan, tas magbabakat na siyang ganyan. Na-try ko yung iba niyang bala. So, feeling ko mas effective pagka yung bilog talaga yung pinang-sanction nyo. Ayun. So, yung una, yun yung pinaka nakakatanggal. So, medyo marami kong natanggal kasi nga kaka-facial ko lang. So, hindi naman siya agad-agad bumabalik. So, ayan, kung makikita nyo, yung natanggal. Ayan siya. Ayaw lang niya mag-focus pero naaaninag nyo naman kung gaano karami yung natanggal. Medyo nakakadiri lang siya talaga. So, ayun, yung wala lang dito is yung tip dapat niya. Ay, pero wala ata talaga yun. So, ayun, kunin nyo na lang yung dulo na to, then yun na lang yung ipangtanggal nyo. Super nakakadiri. Alam niyo yung mukha siyang tutuli na naipon sa ilong niya. So, ayun, pagka medyo siguro yun sa battery naman niya, pagka feeling nyo o na-feel nyo na
medyo mahina na yung higop niya kahit na nasa level 3 na, i-charge nyo na lang muna siya. So, ayun nga, complete set naman yung nandito, which is meron siyang adapter then cable. So, i-charge nyo lang siya. Hindi ko pa kasi na-try kung paano mo malalaman kung pag nag-charge na or paano mo malalaman pag full na. So, kasi ngayon ko lang siya binuksan. Pero itatry kong i-indicate kung ilang oras. Basta basahin nyo na lang yung manual. Tapos yung about sa may pagpapalit, so ayan, medyo mahirap siyang tanggalin kung ano yung ipinalit mo. Mahirap niyang tanggalin. Hindi lang siya yung basta-basta nung kagaya nung sa unang nakapakat dito. Is madali lang siya, as in isang hila mo lang natatanggal na. So ito, kahit anong pihit ko pa, ayaw na niyang matanggal. Ang hirap. Hi guys! So naalala niyo ba yung sinabi ko na ako kasi sa nose lang kasi baka ma-irritate tong face ko dito. Siya pwedeng vacuumin ngayon. So ayun, kasi baka lalong mamaga. Oo, na hindi ko gagalawin yung pimple ko nun kasi nga baka lalong mamaga. But then, nung kinabukasan, nung video ko na yun, trinay ko. So, wala naman mawawala sa inyo kung itatry nyo, diba? So, ayun nga, nung trinay ko, yan yung kinalabasan. So, as in, maga. Tapos, yung, diba yung pinaka-bilog niya, huwag nyo siyang pagtatagalin sa isang place kasi sa nakita nyo naman, diba? As in, yung bakat na, kunyari, pag ganyan ko siya tinanggal, yung bakat na yun, andun siya for almost 3 days. So, ayun, 3 days, hindi ko muna siya pinolbuhan, hindi ako nag-makeup muna. Ayun, so, ngayon, kayari ko lang maligo, then wala talagang nasa mukha ko. Tapos, kung mapapansin nyo ito, namamaga to kahapon, tapos ginamit ko ulit yung tool na yun. Ayan siya. So, talaga ang pinaka-problema ko ngayon is yung pimple mark. Pero kung makikita nyo, pag naman tinitingnan ko, parang wala naman na. Pero as in, pagka dito sa camera or kahit sa ang phone, talagang, ayan siya, kitang-kita talaga yung mga itim niya. So, ayun nga, nung trinay ko naman yun, okay lang din as long as pagka inumpisa nyo na yung suction, kailangan mag-cleanse muna kayo ng face. Tapos, siguro gabi nyo na lang siya gawin kasi pagkayari nyong gawin yun, bawal na kayong magbasa ng face ng 8 hours. Kahit saan kayo magpa-facial, alam ko minimum lang yung 8 hours na yun eh. So, ayun, bawal na siya mabasahin kasi pagka binasa nyo siya, lalo siyang mamamaga. Yung pagkinabukasan, ayun nga, magnanana yung mga pinagtanggalan mo. So, ayun yung ginawa ko dun sa nung kayayari ko lang mag-facial nun, tapos akala ko okay lang na gamitin yung antibacterial or antibiotic na toner ng pinagpa-facialan ko. So, ayun, akala ko okay lang. Tapos, the next day, bigla na lang namaga yung mga pinagtanggalan. So, naalala nyo, nung unang try ko na to, yung unboxing, kasi, hindi ko siya tinarge, wala akong ginawa, walang kahit na ano. So, ayun, trinay ko siya i-charge nung nalobat siya. So, ano niya, pag nalobat siya, bigla na lang siyang mamamatay. So, walang warning, di ba, bigla na lang patay. Tapos, ayun, nung kinarge ko siya, di ba sabi ko yung level 1, hindi makahigop. Nung namaga yung mukha ko, level 1 lang yun. As in, yung level 1 niya parang naging level 2. Tapos, yung level 2 and 3, tapos mas parang lumakas pa siya. So, ayun, kung gagamit kayo
make sure na bago nyo gamitin, i-charge nyo na lang muna para sure na sulit yung pagkakasuction nyo sa face nyo. So, i-share ko lang yung mga na-experience ko kasi para sulit na lang din or para maiwasan yung mamagayang face nyo kasi hindi niya masyadong natanggal yung kung baka hindi niya masyadong matanggal yung mga blackheads or whiteheads niya sa face. So, ayun nga, i-charge nyo na lang muna para as in yung parang yung level 1 niya is makakatanggal na talaga siya. Tapos, kung super tigas naman ng face mo, then ayun, level 3 mo. Pero, ako kasi hanggang 1 and 2 lang. So, ayun. Alam nyo, hindi ko talaga alam kung bakit pagka sa camera, yung as in, kitang-kita siya. Nakakadismaya humarap ng camera, diba? Pero pagka yung nakatingin lang ako sa salamin, wala talaga, wala as in, walang-wala. Siguro pagka, sa camera kayo tumingin, kasi baka mamaya meron talaga kayong tigaw, tas di nyo lang nakikita. Ayun, so, masaya pa man din ako bago ako mag-video kasi feeling ko wala na siya. Andiyan pa rin pala. Diba? So, ayun nga, sabi ko sa inyo, pimple marks na lang talaga. So, mahawak-hawak mo ganyan. Wala na. So, ayun. Kung gagamitin nyo tong tool na to, siguraduhin nyo lang na binasa nyo mabuti manual. Kung hindi naman nakapanood na kayo ng ibang reviews. Kasi pag talaga na-suction nyo siya na as in nag-violet yung mukha nyo, good luck kasi 3 days to 4 days yan sa face nyo. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. Itong review na to sa inyo. Don't forget to subscribe to my channel and click that bell button to keep you updated.